Isang mapagpalang gabi po muli sa ating lahat at bago po tayo umpisa ng ating tatalakayan sa gabi ito, tayo po ay manalangin. Mapagpalang Ama, marami pong salamat. At muli o Diyos, nagkaroon po kami ng pagkakataon dito sa online General Bible Study. At muli, hiningi ko po Panginoon ng iyong gabay sa pamagitan ng Banal na Espiritu. Gawin mo kami karapat-dapat, Panginoon. At malaya kang kumilos po sa aming tatalakayin sa gabi ito. Salamat po sa pangalan mo, Panginoong Hesus. Ito pong aming samang dalangin. Amen. Our subject this evening is the right hand of God. Ang kanan ng Diyos. The book of Mark chapter 16 verse 19. So then after the Lord had spoken to them, He was received up into heaven and sat down at the right hand of God. Dito po, kailangan po natin malaman kung ano yung kanang kamay ng Diyos na tinutukoy at para hindi po maghatid sa atin isipan ang kalituhan. Kailangan maunawaan po natin ito sapagkat sa banal na kasulatan ating mababasa tungkol sa salitang lumuluklok sa kanan ng Diyos, nakatindig sa kanan ng Diyos, at nakaupo sa kanan ng Diyos. At ito ang papag-aralan natin sa gabi ito. Kaya dito po sa Mark 16:19, ang Panginoong Hesus nga, pagkatapos na sila'y mga usap niya, ay tinanggap sa itaas ng langit at lumuklok sa kanan ng Diyos. So, yung iba po, ginagawang literal po yan na may yung trono po, may kanan, may kaliwa, may nasa gitna. At bibigyan po tayo ngayon ng karunungan ng Diyos kung paano po natin tatalakayin po ito. At pag-pray po natin explain at para maunawaan po natin. Kaya sa Colossians chapter 3 verse 1, the biblical reference pertaining to the right hand of God. Okay, ito po yung mga tatalakayin po natin sa Colossians chapter 3 verse 1. If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is sitting at the right hand of God. Kaya dito po, ang sabi po riyan sa wikang Tagalog, kung kayo nga'y muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas na kinaroroonan ni Kristo at nakaupo sa kanan ng Diyos. Tila baga, talagang kung titingnan po natin sa literal, talagang may kaliwa at may kanan. In the book of Hebrews 10 chapter 10 verse 12, but this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down at the right hand of God. Kaya dito mapapansin na naman natin dito, na masdan natin si Jesus na gumagawa at sumasakdal lang ating pananampalataya. Na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harap niya, ay nagtiis ng cross na naniniwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. So may luklukan po, may kanan, at makikita po natin yung nakaupo sa kanan, nakatindig sa kanan, lumuluklok sa kanan ng Diyos. Kaya dito po makikita po natin na maging ang kapangyarihan sa kalangitan ay nagpapasakop, nagpapasubject sa Kanya. At makikita natin yung right hand of God. Makikita po natin dyan. At dito po sa letter C tayo, the book of Acts chapter 7 verse 55 and 56. But he, being full of the Holy Spirit, gazed into heaven and saw the glory of God, and Jesus is standing at the right hand of God. Nakatayo sa kanang kamay ng Diyos, and said, Look, I see the heavens open, and the Son of Man is standing at the right hand of God. Siya po yan, si Stephen po. Si Stephen po, nung pinagbabato po siya, nakita niya si Jesus Christ nakaluklok sa kanan ng Diyos. Ngayon, ang tanong sa Romans 8:34, who is he who condemns? It is Christ who died and furthermore is also risen.
who is even at the right hand of God, who also makes intercession for us. Okay, nakikita na naman natin dyan yung kanan ng Diyos. So, ano ang ibig sabihin ng salitang kanan ng Diyos ayon sa banal na kasulatan? Okay, titingnan po natin. According to the scriptures, what is the meaning of the right hand of God according to the scriptures? Okay, yung lahat na binasa po natin kanina, titingnan po natin kung ano yung ayon sa banal na kasulatan. At tingnan natin yung mga references. Number 1, in the book of Exodus chapter 15, verse 6. Your right hand, O Lord, has become glorious in power. Your right hand, O Lord, has dashed the enemy in pieces. So mapapansin po natin, ang iyong kanang kamay, Panginoon, ay maluwalhati sa kapangyarihan, at ang iyong kanang kamay, O Panginoon, ang dumudurog sa kaaway. So this signifies His glory. Ito po, sa 15:6 ng Exodus, kung mapapansin nyo po yung right hand dyan, ito po ay patungkol po sa kanyang kaluwalhatian at kapangyarihan. At yung right hand dyan, O Lord, has dashed the enemy in pieces. At yung at ang iyong kanang kamay, O Panginoon, ang dumudurog sa kaaway. So, dito po ang right hand na tinutukoy ay patungkol po sa kanyang kaluwalhatian. Okay? Sa letter B, Exodus 5, 6, and 7. Ang sabi po riyan, oh, your right hand, O Lord, has become glorious in power. So kanina, glory. Your right hand, O Lord, has dashed the enemy in pieces. Verse 7, and in the greatness of your excellence, you have overthrown those who rose against you. You sent forth your wrath, it consumed them like a stubble. Ito yung kadakilaan ng iyong karilagan, ay binubuwal mo ang bumabangon laban sa iyo, iyong ipinapakita ang iyong matinding galit, at nilipol silang parang dayami. So, dito po ay patungkol sa this signifies His power and His strength. Ito po yung patungkol po yung kanang ng Diyos dyan ay tumutukoy sa kanyang kapangyarihan o kalakasan. Dito na tayo sa susunod. C, signifies His salvation. Why? Psalms 98:1. Ano yung kanang kamay ng Diyos yan? Sing to the Lord a new song, for He has done marvelous things. His right hand and His holy arm have gained Him the victory. So mapapansin po natin dyan na umawit ang mga bagong awit sapagkat siya'y gumawa ng mga kagilagilalas na bagay. Ang kanyang kanang kamay, makikita naman natin dyan, ang kanyang kanang kamay at ang kanyang banal na bisig ay nagbibigay sa kanya ng tagumpay. Ang kanang kamay po dyan ay tumutukoy sa kanyang bisig ng kaligtasan. Ito po, this signifies salvation. So makikita po natin na yung kanan dyan ng kanyang bisig ng kaligtasan, kanyang tagumpay. So hindi po literal po na ano po yan, yung bisig po ng kaligtasan. Okay? In the book of Psalms 48:10, this signifies His righteousness according to your name, O God. So is your praise to the ends of the earth. Your right hand is full of righteousness. So hindi po literal po ito. Ito po ay spiritual. Ito po yung kaluwalhatian, ito yung kanyang kapangyarihan, ito po yung kanyang kalakasan, at ito yung kanyang righteousness o katwiran. So makikita po natin dyan yung kanang kamay, yung kanan ng Diyos ay tumutukoy sa kanyang katwiran. Yung lumuluklok sa kanan ng Diyos ay tumutukoy sa kanyang kalakasan. At yung nakaupo sa kanan ng Diyos ay tumutungkol sa kanyang kaluwalhatian. So, makikita po natin yan sa mga reference na ating nabasa po. Okay? Only one throne in heaven. Kaya wala pong kanan at kaliwa kasi isa lang po ang trono sa langit.
Tingnan natin ang Book of Revelations 4:2 and 3. Immediately I was in the Spirit, and behold, the throne set in heaven, and one sat on the throne. Napakaliwanag po. Isa lang po ang trono sa langit, isa lang po nakapo doon. And he who sat there was like a jasper and a sardius stone in appearance, and there was a rainbow around the throne in appearance like an emerald. Ito po ay patungkol po sa ang Panginoong Jesucristo nakaupo sa ibabaw ng isang luklukan, sa luklukan ng Diyos na nasa langit. Ito po yung sinabi sa Matthew 19:28. Tingnan natin. Meron ba dyan? Matthew 19:28. Okay. Sino matatanda? Number 4. 24 elders sat on the thrones. Revelations 4:4. Sino ba itong mga matatanda na nangaupo sa 24 na luklukan? Okay. Dito po sa Revelations 4:4, around the throne were 24 thrones. And on the thrones I saw 24 elders sitting clothed in white robes, and they had crowns of gold on their heads. Ang mga matatanda po yan, na nangaupo sa 24 na luklukan, ay ang 12 mga apostol at ang 12 patriarka ng Israel. Sila ay 24. Yung patriarka po yung 12 tribes. Okay? So, yun po yun, tinutukoy po dyan sa Matthew 19:28 at saka sa Gawa 7:8 po yan. Kaya dito po, hindi na tayo dapat magtatalo-talo na si Jesucristo nag-isang nakaupo sa isang luklukan ng Diyos sa langit. At ang nag-isang luklukan sa gitna ng 24 na luklukan ng mga matatanda. Si Jesus Christ po ang tinutukoy po dyan na nasa gitna sa mga 24 elders. So 12 yung patriarchs, yung 12 tribes at saka 12 apostles po yan. Tinanggit niya po yan. Okay, ito po yung mga covenant. Number 5. Number 5 na po tayo. Jesus Christ sat on the throne in heaven. Siya lang po talaga ang nakaupo, ang ating Panginoong Hesus. Kaya kanina, nabanggit na po natin yan. Siya lang po. Number 5 na po tayo. Isa lang talaga ang trono sa kalangitan. At dito po, nabanggit na natin. Number na tayo? Isaiah 48:11. Okay. Isaiah 48:11. Ang sabi, for my own sake, I will do it. For how should my name be profaned? And I will not give my glory to another. So, ibig po sabihin, ayaw niyang, yung glory po, yung kalawalatian po na tinutukoy dyan, ay hindi niya ibibigay sa iba. Siya lamang po ang karapat-dapat na tumanggap ng kalwalatian. Ang ating Panginoong Hesus ang tinutukoy po dyan. Okay? Matthew 19:28. And Jesus said to them, assuredly I say to you that in the regeneration when the Son of Man sits on the throne of His glory, you who have followed me will also sit on 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel. Ito po, nung kinakausap niya yung kanyang mga alagad, at makikita po yung kaluwalhatian niya, yung mga sumusunod sa kanya. Sila po ay mag-ahatol kasama po yung 12 apostol na yan. Kaya napakalinaw po na isa lamang po ang trono, 24 elders na sa kalagitnaan ng ating Panginoon. Okay? Matthew 25:31, when the Son of Man comes in His glory, and all the holy angels with Him, then He will sit on the throne of His glory. So dito, ang pagparito ng anak ng tao na nasa kanyang kalwalhatian, nakasama niya ang lahat ng anghel, kung magkagayoy, luluklok siya sa luklukan ng kanyang kalwalhatian. So siya, sa kanya lang po ang glory talaga. Okay? Matthew 26:64. Jesus said to him, it is as you said, nevertheless, I say to you here, after you will see the Son of Man sitting at the right hand of the power, and coming on the clouds of heaven. Yung right hand po dyan, kapangyarihan, ang tinutukoy po dyan. So, hindi po literal po yan na right hand po, na may right hand ng Diyos, meron siyang kanang kamay, at meron siyang kaliwa kamay na yung sa trono. So, ito po ay tumutukoy sa kanyang kapangyarihan, power.
Okay. Right hand of God, throne of Jesus Christ. Ito yung Colossians 3:1, if then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is sitting at the right hand of God. Okay, so hindi dalawa po tinutukoy dyan. Si Kristo at ang Diyos. Ibig po sabihin dyan, okay, kanyang pagka-Diyos po, ay siya po ay nakaluklok. Colossians chapter 3 verse 1. At napakaliwanag po na ang ating Panginoon ay isa lang po na nakaluklok po dyan sa trono. Ang kanan ng Diyos ay ang kanyang luklukan. Okay. Mark 14:62. Ito makikita po natin, and you will see the Son of Man sitting at the right hand of the power and coming with the clouds. Yung kanyang kaluwalhatian po. Yung kanan po diyan na nakaupo siya ay yung kapangyarihan. Okay? In the book of Mark 14:62 po yan. Sunod, in the book of Matthew 26:64. Nandito na po tayo sa Matthew 26:64. Ganun din po. Sa luklukan po yan. Halos pareho. It is, nevertheless, I said, hereafter you will see the Son of Man sitting at the right hand of the power and coming with the clouds of heaven. So makikita po natin na ang kanan ng makapangyarihan ay ang kanyang luklukan. Hebrew chapter 1 verse 3. Makikita po natin, who being the brightness of His glory and the express image of His person, and upholding all things by the word of His power, when He hath by Himself purged our sins, sat down at the right hand of majesty on high. So, makikita po natin, ang kanan ng karangalan sa kaitaasan ay ang kanyang luklukan. Napakaliwanag po dyan na isa lang po ang persona ng ating Panginoon. Hindi po yan tumutukoy ng mga posisyon. Kaya yung pagka maraming Diyos, kundi the plurality, yung attributes niya. Ang tawag po dyan yung Elohim or yung Ikad. Sa dito po, isa lang po ang His person. Yung makikita po natin yan, yung kapangyarihan. And He had Himself purged our sins and sat down at the right hand of the majesty on high. So, makikita po natin. So, yung kanan po dyan ay yung kanyang karangalan sa kaitasan at ang kanyang luklukan. Hebrew chapter 8 verse 1. Now this is the main point of the things we are seeing. We have such a high priest who is seated at the right hand of the throne of majesty in the heavens. Ang high priest po dyan na titutukoy. Ang ating Panginoon kasi nagkatawang tao po. Ang nagkatawang laman. Ang espiritu. Kaya dalawa po ang nature niya. Kaya ang tinutukoy po dyan na right hand, yung kanyang majesty in heaven. Ang kanyang kataas-taasang luklukan. The book of Matthew 25:31. When the Son of Man comes in His glory and all the holy angels with Him, then He will sit on the throne of His glory. Ang luklukan ng kanyang kaluwalhatian ay ang kanyang luklukan. So, isa lang talaga ang glory, hindi niya pwedeng ibigay sa iba. Ang kanyang trono ay hindi niya bibigay sa iba. Isa lang po ang nakaupo doon sa trono sa kalangitan. Nabasa po natin yan sa mga references yung ating pinag-aralan sa gabi ito. Matthew 28:18. And Jesus came and spoke to them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Ito po nung nag-resurrect ang ating Panginoon. At yung inabili niya po yung Great Commission sa kanyang mga lagat. Lahat ng kapamalaan, kapangyarihan ay binigay sa kanya. Maging sa langit at maging dito po sa mundo, sa kalupaan. Kaya nasa kanya ang lahat ng kapangyarihan. Maging sa ilalim po nito, kung may nilalampa ron, sa kanya po lahat yan. Kaya nga sabi po ng John chapter 1 verse 1 in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Nung pasimula yung verbo.
at ang Berbo ay Diyos. At ang lahat ng bagay ay nilalang sa pamagitan niya, nilikha sa pamagitan niya. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. Kung wala siya, wala lahat ng bagay. Kaya nga, ang sabi po ron sa 14, nagkatawang tao ang Berbo. Sino yung nagkatawang tao? Yung nagsalita, ang Diyos sa Genesis chapter 1. Kaya makikita po natin na isa lang Panginoon Diyos po natin. Isa lang ang trono, siya po ay bumaba, at nagkalaman po siya para tubusin ang sanlibutan, para magpakilala po siya na isa lang yung Panginoon Diyos na nasa Scripture, na nasa banal na kasulatan. Mula Old Testament hanggang New Testament, hanggang sa last prophecy ni John the Beloved sa the Book of Revelation. Pinakita niya talaga na isa lang yung trono, isa lang po yung nakaupo doon, at nasa kalagitnaan siya ng 24, yung 12 na apostles at saka 12 na patriarchs. Si Jesus Christ po nasa gitna. Napakaliwanag po, Colossians 2:9, for in Him dwells all the fullness of the Godhead bodily. So sa Kanya lahat po, yung kapuspusan ng pagka-Diyos, talagang nakay Kristo lahat. Pag sinabing pagka-Diyos, yung Espiritu ng Ama sumasa Kanya nung nagmi-ministry. Kaya sinabi niya sa Kanyang mga alagad, kung nakita nyo na ako, nakita nyo na yung Ama. Sapagkat yung Ama ay sumasa akin. Siya ang nagsaksi na may Ama, yung Espiritu, yung anak na si Jesus Christ, the Son of God, siya po ay bumaba para tubusin. Pero siya naman ay nag-resurrect at umakyat po. Siya na po ngayon ang nakaupo sa nag-isang trono sa kalangitan. Revelations 4:5, and from the throne proceeded lightnings, thunderings, and voices. 7 lamps of fire were burning before the throne, which are the 7 spirits of God. Okay? So makikita po natin na matindi po yung trono ng kalangitan na nandun po nakaluklok ang ating Panginoon Hesus. He who sent me is with me. Ayan. Yan yung nabanggit ko po kanina. Ang sinabi ng Panginoong Hesus, ang nagsugo sa akin ay sumasa akin. And he who sent me is with me. The Father has not left me alone, for I always do those things that please Him. Kaya pag may tinutukoy si Jesus Christ na Ama, hindi po ibig sabihin na naiwan yung Ama sa langit. God is everywhere. Tinutukoy niyang Ama po yung Espiritu na nasa Kanya, nung siya po ay nagmi-ministry dito sa lupa. Nung siya po ay naging Panginoon dito sa lupa. Kaya lagi niya sinasabi, hindi ba kayo naniniwala ng Ama ay sumasa akin at ako ay sumasa Kanya? Colossians 2:9, pinanggit ko na kanina, talagang pagka-Diyos ay nakay Kristo, yung kapuspusan, yung lahat, bodily. Kaya Isaiah 43 verse 10 to 12, if you are my witnesses, says the Lord, and my servant whom I have chosen, that you may know and believe me, and understand that I am He. Before me there was no God formed, nor shall there be after me. I am the Lord, and besides me there is no Savior. Have I declared and saved? I have proclaimed, and there was no foreign God among you. Therefore, you are my witnesses, says the Lord, that I am God. Napakaliwanag po. Na siya, kayo'y saksi ko, sabi niya sa bayan ng Israel. At aking lingkod na aking pinili, upang inyong malaman at magsisampalataya kayo sa akin at inyong matalastas na ako nga, walang Diyos na inanyuhan na una sa akin o magkakaroon man pagkatapos ko. Wala talaga. Wala nang ibang darating pa. Kaya sa last verse, ako'y nagpahayag at ako'y nagligtas. Ako'y nagpakilala. Yan ang pakilala na po siya. Bumaba na nga siya At walang ibang Diyos sa gitna ninyo. Kaya kayo ang aking mga saksi, sabi ng Panginoon, at ako ang Diyos. Yan.
Siya po ay nagsasalita sa bayang Israel. Siya po ay kailangan ayon sa Biblia, ang Diyos ay walang gagawin kundi upang maghayag ang lihim ng mga bagay tungkol sa Kanya, lalo na sa Kanyang pagka-Diyos. Hindi niya inilihim po ito sa Amos chapter 3 verse 7. Surely the Lord God does nothing unless He reveals His secret to His servants, the prophets. Tingnan niyo po. Talagang nire-reveal niya, pinapahayag niya, wala siyang inililihim pagdating sa pagka-Diyos. Sinabi niya yan, talagang tinitiyak ng Panginoong Diyos na hindi siya gagawa unless He reveals His secret to His servants, the prophets. Kaya nga may propeta ang Diyos, may mga ngaral. Sa panahon po natin, may fivefold ministry. May apostles, may prophets, may evangelists, pastors, and teachers. Yun ang mga naglilingkod sa Diyos, kaya ipapahayag niya yung kanyang lihim. Sa Old Testament po yan, tingnan po natin. Colossians chapter 2, 1 verse 26. The mystery which has been hidden from ages and from generations, but now has been revealed to His saints. Saan daw ipinahayag? Sa mga banal, sa mga mananampalataya kay Kristo, sa mga puspos ng kanyang banal na espiritu. Kaya sabi niya, ang hiwaga na natago sa matagal na panahon mula sa generations, but now, sa panahon po natin, ngayon ay nahayag sa kanyang mga banal. Ibig sabihin, mga mananampalataya ni kay Kristo. Yung mga saints na tinatawag dyan. Okay, so pinahayag na po. Wala nang mystery ngayon pagdating sa pagka-Diyos. Noon po, nung hindi pa siya bubababa, ay talagang hiwaga kasi nakakausap lang po siya ng through clouds o through pillars of fire pagkagabi. May ilaw po nung naglalakbay ang mga anak ng Diyos. Sa Jeremiah 1:7, but the Lord said to me, do not say, I am a youth, for you shall go to all to whom I sent you. And whatever I command you, you shall speak. Ito po nung tinawag po si Jeremiah. Sa sinapupunan pa lang ng kanyang, yung bata ng kanyang nanay, pinili na siya. Kasi sinin siya, pinadala siya. Huwag kang matakot sa kanilang anyo, sa kanilang kalagayan o sura. Kahit na kabataan ka pa, kasama mo ako, gagawin kitang propeta. Kaya sabi niya, you shall speak. Ibig sabihin, kung ano pinapasabi ng Diyos, sabihin mo sa kanila. Romans 1:20, for since the creation of the world, His invisible attributes are clearly seen. Mula po nung lalangin ng mundong ito, yung mga bagay na hindi nakikita, yung attributes na tinutukoy dyan, yung kanyang pagka-Diyos, are clearly seen. Clearly seen. Ibig sabihin, nakita, nahayag, being understood. Yan, naunawaan by the things that are made, even His eternal power and Godhead, so that they are without excuse. Hindi po? Kaya kailangan malaman po ng lahat. Kasi walang excuse po dyan pagdating sa pagka-Diyos, pagdating sa kanyang kapangyarihan, pagdating sa luklukan, meron lang isang trono sa lakanangitan na isa ang nakaupo sa trono na yon, walang iba si Jesus Christ po. Yung Ama sa Old Testament. Siya rin po yung Ayamin na bumaba. Siya yung nangaral, siya yung nag-iwan ng pangangaral o pagtuturo sa kanyang mga alagad. Kaya sabi niya, umayo kayo. O go ye into all the world. Teach them to become my disciples. And to observe all things and baptizing them. Yun yung mabuting balita. Yun yung gospel ng ating Panginoon. Yun yung good news. Kaya sabi niya, for since the creation of the world, His invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made. Kaya sa panahon po natin ngayon, open pa banal na kasulatan, open ang pangangaral sa social media po, tapos may gabay ng banal na espiritu, may good news po tayo, naman po natin yan. Kasi nga, without excuse, hindi ka pwede mag-excuse. Hindi mo pinayag, Lord, kung sino ka Sinabi na kanina, the mystery has already been revealed to those who
believe and to those who are yung mga mananampalataya. Kaya mapalad ka, kapatid. At maraming salamat po, Panginoon. At takila ka sa lahat sapagkat ikaw ay nakaupo sa kaluwalhatian ng iyong kabanalan. Napakaliwanag po ng Biblia po na yung tinutukoy po dyan na luklukan, ay yung kanyang kaluwalhatian, yung kanyang kapangyarihan, yung kanyang righteousness. Kaya makikita po natin dyan. Sa kaya yung mga kanan position na yan, ay position po ng luklukan ng Panginoong Jesucristo. Kapag siya ay gumagawa ng mga kahanga-haka at dakilang bagay, sa makatwid ito ay ang luklukan ng kanyang dakilang kaluwalhatian. Ito ay hindi tumutukoy sa literal na kanan ng Diyos, katulad sa paniniwala at pagkaunawa ng ilang mga leader ng simbahan at mga reliyon, sapagkat ito ay tumutukoy sa espiritual na usapin. Yun po, spiritual po ito. Pagdating sa kaluwalhatian, spiritual. Pagdating sa langit, spiritual po. Pagdating sa Godhead, spiritual po yan. Kaya pag sinabing kanan, sitting at the right hand, nakaluklok sa kanan, puro sa kanya po yun. Tumutukoy. So maraming salamat po at sana po pinagpala po tayong lahat at naliwanagan po tayo para hindi tayo malito at hindi po tayo ma-confuse kasi ayaw po ni Lord na tayo po ay nalilito because He is the author of peace. He is not the author of confusion. Kaya tayo po ay magpasalamat, mga minamahal, mga viewers at mga kapatid sa pananampalataya, magpasalamat po tayo sa Lord. Purihin ka dakilang Diyos, salamat po. At pinahatid mo sa amin ang magandang balita, magandang turo, Panginoon, pa hindi kami malito. Maraming salamat po sa pamamagitan ng salita at gabay ng Banal na Espiritu. Ako po ay naniniwala na nai-deliver po at naipayag po ang iyong kalooban sa lahat. Pagpalain mo lahat ang nakikinig, pagpalain mo lahat ang mga nanonood, gandun din po. At nawa, Diyos, ikaw maluwalhati, maparangalan sa lahat ng mga aming tinalakay sa gabi ito. Purihin ka, dakilang Diyos, salamat po. Sa pangalan mo, Panginoong Hesus, pinabalik po namin ang kaluwalhatian, papuri, pasasalamat sa iyong dakilang pangalan. Amen.